I don't wanna keep my heart beat. So girl, it's you. I'm all about you. Voice. Kung hindi ako Morning. Saan? Kapis. Oh my God. Feel my heart feel so girl as you. I'm all about you. Serving the people from Japanese coffee. Also, magbati po congratulations kay Paul at kay Angela Coliti. I know for you that I can find someone who isn't even there. Wait lang. Wait a minute. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuot. Walang magandang background. Hindi kita kasama. Sanay na ako. Meron pa palang yung Yusek Ramon Reyes. Para naman sa road transport at non-infrastructure at may asset pa talaga pala. But wait, there's more. Yung asset, yung Yuscoro Reyes. Asset for road transport and non-infrastructure. Ay, governance ay. Tatlo ka? Hindi pala 2 heads. 3 heads. Ay, tatlo ka rin. Are better than Hindi pa naman kaya na maayos ng problema. Kaya kung talaga. siguro kung di maayos ang problema, magdadagdag ka. Oo. Gawin natin 10 kaya ito. Ikaw naman. Abangan mga kapatid sa akin kung pagpapalik. It's time for About it. 10 times. True FM sa 105.9. Sabi nila, wala nga daw ang passion ko is yung maipaliwanag sa pangkaraniwang Pilipino. Ay, salamat sa thumbs up. Na may Thank you. sa pangkalahatan sa ating mga Pilipino.
Salamat. ay hindi lang magkaroon ng edukasyon at pagtangkilik sa impormasyon kung hindi magkaroon ng paninindigan Hi sa 5 million ko. ang kalokohan Salamat po. ng iyong ipinapakita. Thank you, ma'am. Kami ang 1PH. Salamat sa nagtamsak. Salamat po. No worries, naamoy ko lang ang dali. Char, happy car, pumakablo. Lagyan amoy ko doon. Sa baba ng char. Elcat TV Dan subscribe. Thank you, Elcat. Thank you. Balikan po kita mamaya. Iwan ka po ng baka sa akin, ma'am. Elcat, lalaki, babae. Wait lang. Ibigay mo na kita ng jacket bago ka maglapag ng ay. Wait lang. Bigyan kita ng ano para ano. Ayan, naka ano na kita. Pwede ka na maglapag ng bahay mo. Naamoy ko lang ang dali. Char, happy car, pumakablo. Lagyan amoy ko doon. Sa baba ng char. Ayan, gamit ko. Baby Vera, hello ma'am. Hello po. Hello Baby Vera. Kumusta po? Bacteria. My aroma bursts back of thousands of flowers and Ilka TV, ano? Iwan ka po ng baka sa ano ko para maano kita mabalikan. Salamat. Thank you. Baby Vera, hello. Taga saan po sila? Taga saan? Mga kapatid, nagbabalik po tayo dito sa 105.9 True FM bago ang ating Think About It episode. Bagi muna tayo magandang morning sa mga nakatulog po sa atin. Simula po kanina pang umaga, simula po tayo ng alas 6 ng umaga ang mga kapatid ha. Yung mga nagko-comment dito po sa ating YouTube channel, maging sa Facebook page ng True FM. Thank you Baby Vera. Salamat. Thank you po. Salamat Elka TV. Lapag, pwede ka na maglapag ng ano, bahay mo, Elka TV, para mapuntahan kita. Pati kay Junior de Los Santos. Ma'am Daisy Sumapa, good morning po sa inyo. Ma'am Tita Bartolazo. Happy birthday daw sa lahat ng mga Baby Vera, hello. Sir Ray Sige yan. Dan subscribe, Baby Vera. Ayan, pwede nyo na ano, si ano. Baby Vera, yakapin mo si Kuan, si Elka TV. Within the reasonable time. Oy, patingin daw natin si Gunner 88. Thank you. Birthday niya bukas. Thank you. Ito po ay at ng mga numero ay beg for your indulgence, but ito kasi nga ang kinakailangan mailantad natin ang actual na mga pangyayari. Serve the people. And that is our commitment. Salamat sa tamsak. Thank you. Thank you sa patamsak. Sinimulan noong 2017, pagkaupo pa lamang ng pamahalaang Duterte, agad nang isinulong ng noon ay Thank you so much. Salamat. ang public utility vehicle. Maliit pa babae, mapatingin nga ako. Elka TV, wait lang. Bisitahin ko yung bahay mo. Kakailangan. Elka TV. You're welcome, tamsak, patamsak din. Ito ngayon na Bisitahin ko ngayon yung Elka TV. Ayan. Searchable ang ano mo, ang channel mo. Saan dito? natin ang PUV May kapangalan ka. program dahil public utility vehicle Elka TV. ang pinag-uusapan dito. Elka. Ang buong Ano pala? transport. Wala pa naman question sa adhikain ng programa. Ang paraan ng pagpapatupad nito ang problemado. Kulang na kulang sa wasto. Mahirap pa natin. May kapangalan ka kasi na channel eh. Kaya, Sabi nila, sige. mula 2017 nagkaroon Ito nakita ko. extension sa deadline 23,000. Maano na pala yung ano mo, ma'am? ang pagbuo
Maano na yung ano mo? Taas na yung para nga sa mga jeepney, subscribers mo. express, minibus, at mga bus. Dahil noong April 2024, ang ginawa ng LTFRB ay hinayaan na lamang ang mga aplikante sa consolidation na makapagsumite ng affidavit of undertaking o I can turn the na maibibigay nila sa ahensya ang lahat ng mga kinakailangan dokumento pagkatapos ng deadline. Napakahalaga ng requirements na ito na pinabibilangan ng mga Certificate of Registration sa Securities and Exchange Commission o SEC kung ang binuo ay korporasyon at sa Cooperative Development Authority kung ito'y isang kooperatiba. Kailangan po ng isang kooperatiba ng minimum 300,000 pesos na take-up Ito, mama. bago itong ma-register Bisita kayong sa bahay. Office of Transportation Cooperatives. Ginawa ito ng Ay, para makahabol daw sa deadline ng sa gayon. Para man daw masasabing tumaas na ang bilang ng mga nais lumahok sa programa. Sa pagpupul ni Secretary Vince Dizon, kabargapo ng nagbibig na si Jaime Bautista, inamin mismo ni Secretary Dizon na kailangan pang pag-aralan ulit ang programa at maging makatotohanan sa pagpapatupad nito. Tingin ko po kailangan balikan natin ito, pag-aralin natin mabuti, kailangan i-verify po natin ang mga numero. No, kailangan i-verify po natin ang mga statistics na inilabas about yung acceptance, sino ba pumapayag. Nag-iwan ako ng bakas, ma'am. etc. At makukuha po natin yan sa tunay na pagtatayan ko sa ating mga operators at drivers. Kasi at the end of the day, Mga Melcat, nag-iwan ako ng bakas doon. epekto naman ang organization sa pasahero. Kaya natin naman ang consider yung epekto nito sa kabuhayan ng ating mga driver at operator. Hindi po ano yan, kung maliit na bagay yan, kailangan po pag-aralan ng mabuti. So, pero hindi po ibig sabihin nun, maghihintay Thank tayo you, for thank you. Pero kailangan na po, Anasang buong sitwasyon ng on the ground. Yun po ang importante. Pag na-establish po natin yun, tingin ko po makakapagawa na tayo ng magandang Nag-iwan ako ng bakas, ma'am, doon sa ano. Short video, mas short video para ano, legit yung ano, yung dikitan. Ay. Salamat sa ano, sa nagtambay. Ano sa tutum, I can turn the cloud. I know that thank you po. Cause I'm your lady. Salamat sa tree. Kumusta? Salamat sa 3 million, 2 million, 1 million. Dikit-dikit na kayo. Patamsak din. Patamsak. Tamsak. Salamat, Cheryl. Welcome po. Nag-iwan ako ng bakas doon, ma'am. I can turn. Sa National Capital Region kung saan ay pinakamaraming BUJ, sinasabi ko na yung PNRB na 68.2% o katumbas ng 28,768 na BUJs at nakapag-consolidate na. Thank you sa thumbs up. Subalit, Where's my... halos 70% naman dito Cause I'm your lady.
Sa YouTube, sa Metro TV, 5,064 na mga units o natumbas daw na 68.3% ang consolidated na. Kunting tiis na lang, magsasama na. Sige! I can turn. Thank you sa 3. Salamat sa tamsak 3. 3, 4. Salamat. Salamat sa patamsak. Thank you so much. Happy. Thank you po. Salamat po. I can turn the skies away. Salamat. Yeah, that's I'm alive, live. Ooh. I can turn. Maliit lamang talaga ang bilang ng Kailangan puso ang at korporasyon. bisita. Samantala, ang isa sa pinaka-importanteng bahagi po ng PUV Modernization Program, 'Cause I'm your lady. ang perang gagamitin para sa pagbili ng sinasabing modernong units. Ang formula po ng financing ay 5% equity requirement, 6% interest rate, at 7 years to wait. Para matupad ito, naglaan ang gobyerno ng subsidiya. 210,000 pesos para sa class 1 na PUV o yung mga pagsasakay lamang ng hanggang 12 pasahero. 250,000 pesos naman para sa class 2, 3 at 4 o yung mga pagsasakay ng hanggang 23 o higit pang pasahero. Equity ng gobyerno. Sabihin, pera ng bayan. Thank you sa 3 million. Sa mga korporasyon at mga Thank you po. bilang tulong pinansyal. Pero ang kabuang halaga ng kukunin na modernong units ay dadaan Sa lady. sa government financial institutions na tulad ng Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Salamat po sa 3 million. Maging ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines ay huminto na Reach for ang me. nila para sa PUV modernization sa pagka. Nahihirapan ang pagbago ng mga at ang mga bago 'Cause I'm your lady. sa pagpapautang hanggang walang malinaw na lokal public transport route plan. Ang lokal public transport route plan na ito ang dapat na sanang inuunan matapos bago sinimulan ang alimang bahagi ng PUV Modernization Program. I don't know what to say. I love you too, 'cause just I'm falling away. 'Cause you know the truth. Ng mga drivers at operators at benepisyo ang mga Pilipino computers. Sa pinakamuling informasyon na aming nakapara, sa 1,991 na local government units na obligado at magsumite ng Thank you po. local public transport route plan. 232 pa lang o katumbas ng 14.3% at meron kong approved. Sabi, wala man. Salamat sa
Salaat. Sanya lady. Ay.
Maingay dito sa amin. Maghapon hanggang gabi. Mamaya na lang pag ano sa labas. Magano ako. Nahirap pag ano dito sa amin. Kahit gabi maingay din. Walang matinong live. Walang privacy. Pag gumala, issue. Char. Gawa, gaman. Kana, sarap-sarap buhay. Nag-emot-emot lang uga. Mamaya mag-live ako mamaya kasi ano, punta ako ng bayan. Sige, bye-bye. Thank you sa dumaan, sa nag-thumbs up. Salamat. Thank you so much. Maingay, di ako makaano na. Maingay man. Magulo, maingay. Thank you. Thank you so much. Salamat po. Bye-bye.